Alam niyo naman na malapit sa puso ng mga Pinoy ang mga subcompact sedans. Kaya naman, ang pinakamabentang sasakyan last year, 2020, ay subcompact sedan. Etong subcompact sedan na to ay pwedeng ilaban sa kanyang mga segment rivals. Ang tanong, ang sasakyang to kaya bang makipagsabayan sa hari ng subcompact sedan sa Pilipinas? Alam niyo na siguro kung anong tinutukoy ko. I'm Stanley Chi for Phil Coach's review of the 2021 Changan Alps-Vin. Pero bago natin simulan ang reviewhan o ang turbuhan, like this video and subscribe to our YouTube channel. Click the bell icon for updates. Tandaan, Phil Coach is the #1 car portal in the Philippines. Sa tingin nyo ba, yung presyong ibabayad nyo sa subcompact sedan na to, sulit ayon sa quality at features niya? Tingnan natin. Sa harap, meron tayong massive grille na medyo spindle type at mala Lexus. Hindi yung sa Quezon Ave, yung sasakyan ha. Kayo, ano naman iniisip nyo? Sa ilaw, meron siyang projector halogens. Meron tayong LED DRLs, walang fog lamps. Ang pinakapansinin dito ay yung logo niya na parang Acura na binaliktad. Tsaka pansin nyo ba, para siyang yung laro na baril-barilan. Ano nga uli pangalan nun? I-type nyo nga sa comment section. Sa makina, the top-of-the-line Changan Alps-Vin Platinum is powered by 1.5 gasoline engine that produces 105 horsepower and 145 Nm of torque. Kasing lakas nito ang top-spec variant ng Vios. Fun fact muna tayo, alam nyo ba, ang ibig sabihin ng Alps-Vin ay yung kabayo na humila sa araw sa Norse mythology. Ang ibig sabihin nun, it's very swift. Pero mamaya na yan sa driving impressions. Sa gulong, 15-inch alloy wheels. Sa base variants, 14-inch. Disc brake sa harap, drum brake sa likod. Sa totoo lang, medyo hindi ko type yung mugs nito. Kayo na humusga kung maganda o hindi. Pero sa presyo ng sasakyan, alloy siya. Sa gilid, simple lang siya. Meron siyang tatlong character lines. 1, 2, 3. Integrated na yung signal light sa side mirror pero manual siya. Body colored yung door handles, may shark's fin antenna, astig ang dating, pero simple pa rin. Yung dimensions niya, mas maiksi ng konti sa Vios, mas mahaba ng konti sa Suzuki Dzire at sa Mirage G4. So, saktong-sakto lang yung haba niya, if you know what I mean. Oh. Sa likod, okay lang siya, typical sedan. Pero meron siyang halogen tail lamps, may third brake lights, tsaka reflector dito. At ito pa, meron siyang hidden camera. Sangka pa. Ayan o, yun o. Sa trunk, direct, matayaw. Manual yan, Okay, sige. Ay, uy! Ang dami nating puting buhok sa gilid ah. Walang ganyanan. Sa likod, maluwag. Kaya siya ang 390 liters na pwedeng ilagay dito sa loob. Pero hindi natutupi yung backseat kaya bawal yung mga mahabang gamit. Pero mas maluwag to sa Vios. Sa loob, puro tayo hard plastic. Siyempre, sa presyo nito, magle-leather ka pa ba? Ang leather naman ay yung mga upuan with white trimmings. Etong steering wheel natin, polyurethane ng material, medyo sakto lang. Hindi naman matigas, hindi rin naman sobrang lambot. Meron tayong cruise control. Sa presyo nito, may cruise control ha. At meron siyang analog gauge cluster na sobrang linaw. Kaya okay naman. Yung infotainment system niya, well, ayos naman. Maganda mga icons, pwede na. Pero wala siyang Apple CarPlay tsaka Android Auto. Pero meron tong Bluetooth connectivity. Yung aircon niya, malakas. Pahaba yung gitna,
Yung sa gilid, mala Mazda, yung bilog. Yung gear shifter natin, parang Hyundai or Hyundai. Eto na tayo sa segment na asa ng cellphone mo. Ayan. Dito natin ilalagay, medyo maiksi ng konti, sakto lang, pero meron tayong saksakan ng USB at 12 volts na socket. Dito rin pwede nyo ilagay. Okay. Meron tayong mga cup holders, 1, 2, medyo maliit nga lang. Ayan. At meron tayong bottle holders. 1, 2. Ayan. Ang kagandahan dito, yung patungan ng siko, may synthetic leather na malambot. Akala nyo, maliit na bagay lang yan. Pero para sa mga nagmamaneho at yung mga sumasakay sa loob, napakalaking ginahawa niyan para sa kanila. At ito pa, dito sa pindutan, sa taas ng volume, pag kinlik mo, may camera para iwas gasgas sa gilid. Sangka pa. Nangaano kayo eh. Sa likod, maluwag. Leather seats pa rin with white trimmings. May mga hard plastics. Walang lagayan ng kung anik-anik pero malakas ang aircon. Wala tayong armrest, may isofix naman, tsaka may seatbelt. Overall, maluwag na maluwag ito. At ito pa, may pa-sunroof si Changan Alsvin Platinum. Pero hindi abot sa likod. Oo nga naman, sa presyo nito, saan ka ba makakita ng sedan na may pa-sunroof? Ba, Alsvin lang. Meron din tayong bottle holders dito sa likod. 1 and 2. Sa driving, malakas yung makina, malakas yung hatak niya, hindi maingay, magaan ang steering wheel. As in, magaan. Hindi naman ganun kabigat, pero habang bumibilis, medyo bumibigat siya ng konti. Hindi ka naman magkakamuscle pag nagmamaneho ka nito. Okay, suwabing-suwabe yung ano niya. Pagliko natin. Hindi matagtag, good for city driving. It takes you from point A to point B. Actually, gustong-gusto ko siya. Hindi ako nahirapang magmaneho nito, at saka chillax lang. So, bilisan natin ng konti kasi wala namang sasakyan. So, tingnan natin. Halimbawa, nagmamadali ka. Ito. Pagdating sa brakes, pwede pa siyang i-improve para maging mas makapit pa. Speaking of improvements, sana dinagdagan pa ng Changan itong sound insulation niya kasi medyo dinig mo yung nasa labas. Medyo lang naman. Pero ang ganda, sa presyo nito, meron tong cruise control. Pag kayo naman ay na-traffic sa EDSA, meron tong idle start-stop para tipid sa gas at hindi masakit sa bulsa. Speaking of tipid sa gasolina, ang fuel economy natin sa city ay 10.2 kilometers per liter at 40 kilometers per hour. Sa highway naman, 19.2 kilometers per liter at 90 kilometers per hour. Tipid na tipid tong sasakyan na to. Bagay na bagay sa mga kuripot na tulad ko. Hindi tulad ng ibang sasakyan, medyo matakaw sa gas. Ito, marami kang maiipon na pera dahil hindi ka lagi nagpapagas. Phil Kotse Score muna tayo mga kaibigan. For aesthetics, alam naman natin na last year lang nilaunch itong Changan Alsvin. Pero in our opinion, hindi masyadong nagsa-stand out yung itsura niya. Ang redeeming factor nito ay yung DRL niya na LED at yung alloy wheels niya. So ang score natin, 3.5 over 5. For practicality, maluwag sa loob, may pa-sunroof na alam naman natin may kamahalan pag nagpa-sunroof, pero meron ito. Tsaka maraming cubby holes o lalagyan ng mga bote or mga inumin. Kaya ang score natin para dito, 3.5 over 5. Pagdating sa performance, malakas yung makina niya para buhatin yung weight ng sasakyan. Pero it could be better when it comes to low speed handling pag driving within the city. Kaya ang score natin para dito, 3.5 over 5. Pagdating sa value for money, wag na kayong magulat kung bakit mataas ang score na ibibigay namin dito. Kasi sa dami ng features na nilagay dito, wala kayong makikitang ganitong sasakyan na mura ang presyo. Kaya ang score natin dito, 5 over 5. Sa panahon ngayon, kailangan practical tayo. Etong sasakyang to, sulit na sulit at yung
shortcomings niya, na-overcome ng mga features nito. So, for Phil Kotse score, ang score namin dito, 4/5. Aside from its looks, yung presyo talaga ang panlaban ng sasakyang ito. Tsaka yung reliability. Kasi alam nyo ba, na ang sasakyang Changan, nidistribute din ng Hari, na siya ring distributor ng Hyundai or Hyundai. O kung ano mang pronunciation ang gusto nyo. Hyundai, Hyundai, tomato, pareho lang yun. Meron ditong Changan's Vital 5. Ano ang mga Vital 5 na to? Number 1, may 5-year warranty. Pangalawa, yung PMS niya, pag pinaayos mo, within less than 1 hour dapat, tapos na. Pag sumobra ng 1 hour, libre. Number 3, pag ikaw ay nagpa-repair ng Changan Alsbin or kahit anong Changan sasakyan, kapag wala yung spare parts, libre na ito. Pang-apat, meron itong hotline na pwede kayong tumawag na seserbisyon kayo 24-hour kahit saan ka sa Pilipinas. At yung number 5, meron siyang sariling towing service kapag nasiraan ka or tumirik yung sasakyan mo. Well, bihira naman mangyari yun, merong magsiservisyo sa'yo ora mismo. Sa presyong 539,000 pesos sa lower variant at etong Alsbin Platinum, 639,000 pesos. Ano pang hinihintay nyo? Andito na lahat. So there you have it. I'm your host, Stanley Chi, ang senpai ng turbuhan at ang poging host ng Phil Kotse. Reminding everyone to please help us reach 300,000 subscribers before the end of the year. So paano ba yan? Kotse ba? Phil Kotse na. Thanks for watching. Don't forget to subscribe to Phil Kotse, the country's #1 online car portal.